nakakalungkot po at talagang nakakahambal ang balitang ito pero hindi namin pwedeng wag pag-usapan. Oo, correct. Kaya, ito po si Alwin Ignacio, na-reveal we'll that you love. Kasama ko, ang aking kaibigang Bongang Bonga. Lensi Bonga! Ito po ang The KT Show. Ang tayo na talakyan, showbiz edition. Putok na putok na putok na putok po ang balita na ang dating kapamilya star, si John Wayne Sasse, ay nahuli, natimbog, at inunguso, at tinuturong murderer. Nakapatay. Oo. Nakapatay. Nakapatay. So, how do we get away from murder? <laughs> ay, sorry. Na, natawa ako. Pasensya na po. Nakakalakot po ang pangyayari dahil when he started as a kapamilya actor, napaka-promising po itong si John Wayne. Ang isa po sa mga pelikulang hindi hindi ko makakalimutan na kanyang ginampanan ay sa dekada 70 kung saan isa siya sa mga naging anak Yes. ni Miss Wilma Santos Recto at si Christopher De Leon. Hindi po namin alam ang punot dulo kung bakit umabot sa ganitong pangyayari sa pamamaril oh. sa pamamaril ang episode na ito sa buhay ni Ginoong Sase. Ang nakakalungkot lang is that lahat ng mga tao Lalo na ang kapulisan na nakita siya mm. sa isang hotel at meron atang mga saksi. Actually, nakatakas siya eh. Mm. Tapos, uh, yung parang follow-up operation, doon siya nahuli sa isang hotel sa Pasig. O, oh, yun. Mm. So, the fact na siya ay tumakas, kahit saan ang galupong tignan, eh, ayaw po namin, hindi kami abogado, ayaw namin siyang i-judge mm -mm. kung ano ang dahilan kung bakit niya ito ginawa. Pero ang alam namin, kaibigan Glenn, na ang murder ay, ang murder offense na ibinabato sa'yo ay, ang alam ko, hindi siya available. Walak, hindi siya available. Wala. Kasi so, ano siya, lalo na kung uh, mabigat talaga yung ebidensya. Against him. Hmm. So, ang mangyayari po, kung saan ma si John Wayne ay mailalagak muna sa kulungan ito pong pangyayari sa buhay ni John Wayne Sase ay isang uh, paalala lalong-lalo lalo na dun sa mga kabataang gustong-gustong-gustong maging artista. Una po kasi hindi po madali ang propesyon na inyong pinapasok lalo na kung hindi ka emotionally mature at emotionally intelligent. Dahil po, ang kasikatan, may dalang biyayang pera, at ang biyayang pera na yan, ay magdudulot sa iyo ng mga oportunidad na pwede kang mas maging maayos, mas maging mabuti, at mas maging kapakinabang na tao, o kaya lang, nagbibigay rin ito ng pagkakataon sa iyo para maging adventurous, mapaglaro, sumubok ng mga bagay-bagay, hanggang sa mababinitaan mo na lang at papapagtanto mo na lulong na lulong na lulong ka na sa dark side. May mga artista <clears throat> po naman na nakakabawi. Diba? Kaibigan ka na halaba si Kuya Baron Geisler natin. Oh. di ba? Si J.M. de Guzman. Oh. Si J.M. de Guzman. Na Minsan sa kanilang buhay, naging mapaglaro, naging adventurous, pero bumabalik sa tamang landas. Or kahit sa ginaong Julio Diaz, mm -mm. di ba? So merong mga ganon. Pero hindi sila umabot doon sa punto na may ekosasyon na may pinatay. Di ba? Hindi ganong kagrabe. Like, ito po talaga, grabing, grabing, grabe. This is way beyond the kalokohan of the likes of G. Romano, mm -hmm. Or, like, siya nga, kina Baron, kina JM, kina Ginoong Julio Diaz, dahil merong Pinas lang. At ang nakakatakot doon, merong Facebook page, post, si John Wayne, bago nangyari, itong pangyayari nito, ng espekulasyon ng mga netizen ay kanyang parunggit doon sa mga taong sinasabihin niya na baka maaari daw ay patayin ang kanyang pamilya. May ganun siyang post. So, is this a case na only the lawyers and the legal experts can really put their minds and hearts into it para maayos ang mga dapat maayos so, kasi parang may death threats na pala sa sa kanya at sa pamilya. Oh, parang may ganun. Sa speculation niya ng mga based netizen, Based sa, based dun sa pinost niya okay. sa Facebook. Okay. Dapat kasi after the Facebook post, a few days or a few hours nangyari yung hindi dapat mangyari. Incident, okay. So, we are so sorry for the family. Mm -mm. nung kaibigan niya supposedly, di ba? Yung, uh, ang, ito, uh, ang, ang tumumba uh -uh. na may allegation na siya ang nagpatumba. So, hindi po namin gustong ilagay ang shoes namin sa nararamdaman at sa pagtangis ng pamilya na wala Ng kanilang miyembro. Hindi rin po namin alam ni kaibigang Glenn uh -huh. kung ano ang reaksyon ng pamilya ni John Wayne. Lalo na nga hindi na siya bata, 'di ba? sa atin sa panodig sa atin, ilang taon na siya, Glenn? Ang uh, alam ko, ano, parang 40, 40-something, 43. Oh, oh. Diba? Ay, 35, 35. 35, na pala. siya. 35 pala. So, mamang, 43 mam... pala yung napatay niya. Ah, so, mamang mama na, nasa tamang pag-iisip na, alam na dapat ni John Wayne Sase ang tama at mali. Sa kaya itong pangyayari, Glenn, anong gusto mong sabihin sa mga batang nangangarap maging artista? Siyempre, ano lang, kumbaga uh, gamitin natin yung kasikatan o kumbaga yung pangarap natin sa sa mabuting paraan. Uh -huh. Kasi hindi hindi ko rin naman totally masisi ng, ano, hindi naman natin alam yung buong kabu uh, buhay ni John Wayne. Pero uh -huh. kumbaga kasi hindi ito yung first time na pagkakulong niya, eh, 'di ba? Uh -huh. Nakulong na siya dati because sa droga. Yes. Oo, oo na inami uh, inamin niya pa noon sa interview niya sa kay na ano na hirap na hirap siya noon na, na mag ano kumbaga yung magbagong buhay na uh -huh. kasi ano ay hindi eruption tigilan kasi parang yun yung nagbibigay ng lakas sa loob sa kanya kaya yung nangyari ngayon parang hindi natin alam kung kung uh, is it, because of ano kasi under the Andrea influence Oo, o, 'yun nga, 'di ba, na epekto pa rin ba ito ng drogan kung tuloy-tuloy pa rin ba okay, siya okay. nang gumugulo? Kasi noong pumasok na siya ng rehab, kaya lang sabi niya hindi naman nakatulong. Kumbaga, parang uh, sa sarili niya na lang uh, inayos niya 'yung sarili niya. Pero nakakalungkot lang na may ganitong pangyayari ulit. Kaya sana 'yung mga uh, mga papasok na mga bagong artista, ah uh, ilagay sa ayos yung ano yung pag-iisip kung kundi man uh, humanap ng ano na magiging katuwang na eh, anja naman yung mga managers nila yes. di ba na pwede nilang kausapin of course yung mga kaibigan ang hirap kasi pag mag-isa ka lang eh, do doon mas lalong uh, mas lalong bumibigat yung depression Oo. minsan. Yeah. Yun pa, yung pa, speaking of kaibigan, I really believe na pag pumasok ka sa show business, you have to choose your Yo, friends oh na, correct, wisely. Oh. Parang sa, sa pang-araw-araw na buhay, yes, so oh. aside from your family, ang extension ng buhay mo, kaibigan oh, mo. Eh. Kasi diba? At na, kung talagang malaki-malaki ang pressure na binibigay sa iyo ng kaibigan tama. mo, parang mapunta ka sa landas na hindi tama. Oh, oh, na, in, on, bad influence. On your own. Ikaw na dapat ang umalis. Oh, oh. Diba? Kasi totoo, kahit gaano ang rehabilitation. Kasi yes, balik ka nang no. ibalik sa rehab. Mm -mm. Paglabas mo at babalik ka pa rin sa set of friends mong yon Sa kanila okay. ulit. Oo nga. Sabi lolokohin ko oh, pa. O pare, alinis mo na oh ito oh, ulit. Nga. Kasa. Di ba? So sa akin importante 'yon sa makinig. I hope meron siya mga magulang pa na ginagabayan siya o pwedeng pakinggan o kaya Or anybody sa kapamilya niya. Or, diba? oh. or tito, tita, mm -hmm. na pwede siyang bigyan ng tamang payo. Kasi yung mga ganyan, kailangan-kailangan niya kailangan mm -hmm. minsan ng payo. At higit sa lahat, yung pagmamahal na pwedeng ipamukha yes. sa kanya na, uy, mali yan. Mm -hmm. Hindi kasi pwede sa ganyang tao yung unconditional love eh. Diba? Lalo na nga ayan. Yan na ang resulta. So, I'm sure, sa mga sumusunod pang-araw, malalaman natin kung ano pa ang mangyayari dito sa kasong ito mm -hmm. ni John Wayne Sasse. Ipagdasal natin ang lahat ng mga tao na magkita ang wisdom behind this happening. Kasi ang hirap talaga batahin o isipin kung paano ito nangyari sa isang batang nung araw ay punong-puno ng promise yes. at punong-puno ng pag-asa na ang showbiz ay naging malaking bahagi ng buhay niyo. Correct. Diba? Dahil dyan po, inaaninyahin namin kayo mag-subscribe sa aming YouTube channel, sa Diaryo Turada. At syempre pa, sundan din po kami sa aming Facebook page para hinding-hindi kayo maiiskupan. Ito po si Alwood Ignacio, the devil that you love. Kasama ko ang aking Bonggang Bongga. Yan si Bongga! Ito po ang The Kitty Show. Ang Tarian at Tarakin Showbiz Edition. Patuloy po tayo sa ating quest sa 10,000 organic Correct. subscribers and beyond. At syempre pa, maraming maraming salamat po sa aming 1 million cumulative views. Ayan. Happy Sabado po! Happy happy na ulit! <laughs> happy Saturday! Thank you po sa pananood. We love you!